Guys, punta tayo ngayon sa gawa ng salamin. So nabasag po ang aking windshield sa harapan. So magpapagawa po tayo, guys. Pumunta na tayo, guys. Bali tayo ng windshield, nabasag. Yan, pinapalitan ko ng windshield. Mahal, 5,000. Ako na yan, boss. Boss, ako na yan. Ako na ibalik, ako na magbabalik yan.